What's up mga makisig? Welcome back again to my channel, Makisig TV. So mga makisig, siguro nagtataka kayo o napatanong kayo kung paano nga ba pagkokonekin itong Zelo application sa ating Android phone to radio, no mga makisig. So bago natin simulan mga makisig, i-shoutout ko muna ang mga solid subscriber natin. Shoutout kina pa-shoutout mga makisig, comment lang po dyan sa baba sa comment section ng hashtag Makisig TV pa-shoutout para sa mga susunod nating mga video, ma-shoutout namin kayo. So mga makisig, ito na nga, pagpatuloy lang natin, huwag na natin patagalin. May posibilidad na pagkukunikin natin itong dalawa at nagpapasalamat tayo sa isa natin tropa at tayo gano, napili niya na i-review itong ginawa niyang paraan para mag-connect tong Zelo application sa Android phone sa papunta dun sa radio. Ano po? So, nagpapasalamat tayo kay Idol Darwin. Yun, ang siya po yung nagpagawa ng video at tayo yung napili niyang gawa ng reviews yung ginawa niyang Zelo interface. Yun, mga makisig. Ito na nga, yung Zelo interface ang gagamitin natin para ma-connect natin tong cellphone dito sa ating radyo. So may mga ginagamit mga makisig na Zelo radio na automatic na yun, na hindi na kayo gagamit nito, pero kailangan nyo pa rin gumamit ng SIM card para gagamit kasi kayo ng data ng load para doon gumana yung Zelo, ano? Ito mga makisig, automatic, magagamit nyo na. Ito na. Alright. Ito mga makisig, yung Zelo interface na ginawa ni Idol Darwin. Tinawag niya itong DVE Zelo interface. Okay? Bali, ito nga, idedemo ko sa inyo kung paano i-assemble itong itong Zelo interface na ginawa ni Idol Darwin. At muli, maraming salamat Idol Darwin. At ako po, si Makisig TV, yung napili nyo na gawa ng reviews itong inyong Zelo interface. So, ito, merong jack para sa kanyang cellphone. Yan. Para dito. Then, meron din dito. Sa radio. Yan. Dalawang jack din yan. May isa sa speaker. Meron din sa sa headset parang yan. Dito natin ikakabit yan mamaya. So, ito mga makisig, nilagyan natin ng casing. Yan. Bali, ito, casing lang to. Sample lang ito ng mga makisig. Pero pag kayo yan. Sa mga gusto pala na magkaroon ng nito, i-comment nyo lang. Then, mamaya ko ipapaliwanag kung paano makakapag-abig. So, sa video ito mga makisig, i-assemble lang natin. Yan, medyo magaan lang siya. Cord ng pang cellphone. Yan dito. And then, automatic na yan. Natin. Nakasaksak lang yan. Then, sa kabila naman, nito. Dito yan sa bandang tabihan. Yun, usually na sinasaksak yung headset. Yan, dalawa yan. Isang maliit at isang malaki. Kumbaga mataba yung isa maliit. Ito sa baba yung malaki. Then ito naman sa taas yung maliit. Medyo mapayat. Yan. Ganyan lang siya. Then yung inyong radio, ang inyong Android phone mga makisig. Yan. Kung wala pa kayong group, pwede naman gawa lang kayo. And then kung nakikita niyo tong tong ito yan, yan. Nasa gitna. I-click nyo lang yan. Naka-box type na yan. Ito mga makisig, sa mga nagtatanong kung anong type nitong Zelo interface ni Idol Darwin, DVE, Zelo interface. Ito po ay box type. Yan. Sa mga nagtatanong, box type po siya. Open nyo lang yan.
And then dito naman sa radio, mga mangisig, pili rin kayo ng ano, ng frequency na gagamitin nyo. Mas maganda, mga mangisig, suggest ko, kung kayo ay naka-repeater, na gumagamit ng repeater, ayun ang gamitin nyo, yung UHF or yung VHF, depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. Pero mas maganda UHF. So kung kayo ay naka-repeater, ayun ang gamitin nyo. Tapos ganito lang, press menu. Kung sa mga nagtatanong pala, mga makisig, kung anong radio ang capable or pwede dito, yan, pwede na kayong gumamit ng portable, yan, hassle free, kasi yung iba kasi nagtatanong kung pwede sa base radio, pwede naman, pero ito, mas marami kasing gumagamit portable, kaya ito ginawa ng connector para dito sa ano, sa portable. Yan, set lang natin, ganito, Vox, hanapin yung Vox, and then ilagay nyo sa 1. Yan. Then automatic na yung, mga makisig, nag-connect na to. Pag press nyo dito sa ano, sa radio, lalabas na yun dito. Yan, mga makisig, kuha tayo ng isa pang portable para malaman natin, matesting natin kung gagana ba tong cello interface. Ito, kumuha tayo ng UV5R. Isinet natin sa frequency 146230, kaya ito portable UV5R. Press tayo sa 146230, which is ayun din yung naka-set dito sa 146230 din sa radio yung nasa taas. Depende sa inyo kung anong gagamitin yung frequency, pero kung anong gagamitin yung frequency dito, hindi na ilalagay nyo dito. Yan, mga makisig, nagre-read siya, nagre-read. Yan. Tapos kapag may nagsalita dun, mga makisig, malalaman natin na mayroon ditong ano. So sa next video na yan, mga makisig, dinemo ko lang sa inyo kung paano. Yan, mamaya sa next video na yan, mga makisig, alamin natin kung makakapag-transmit tayo sa malayong lugar gamit ang Zelo. Next video na yan. So at pinaliwanag ko lang sa inyo kung paano i-assemble tong Zelo interface ni Idol Darwin. Abangan nyo, mga makisig, yung next video natin. So hanggang dito na muna, maraming salamat kung nagustuhan yung video. At sa mga nagtatanong pala kung paano mag-avail nito, mag-comment lang kayo dyan sa baba sa comment section, or mag-PM kayo sa akin para makapag-avail kayo nito. Mura lang to, mga makisig, hindi to ano, kumbaga friendly, ano, budget friendly to, kaya mura-mura lang to, mga makisig. So hanggang dito na muna, kung nagustuhan nyo, huwag nyo bang kalimutan magbigay ng like, comment, and share para dito sa Zelo, DBE Zelo interface ni Idol Darwin. So next video natin, malalaman kung makakapag-transmit ba itong ating radio. Okay, maraming salamat. Hanggang susunod na video, mga makisig. Makisig TV. Adios.